Okay? So exercise number 5. Grade 11, please lantaw kay ang exercise number 5 ang pinaka-complicated sa tanan. Intermediate level ini dili pa ni advanced level but kayot gyapon sa uyo. Oh? Pag mahimo ni ini, I promise you, pag mahimo ni ini, mas abtik pa kamo sa iban tao, mga professional na mga tao na magamit ng Excel. Kasi iban diya sa ila magamit ng Excel na John provided na gani kanang lain na tao ang naghimo ng Excel para sa ila. So, ang akong purpose diri is ma-acquire nizo ini na skill kay kung ma-master nizo ini na skill sa Excel biskan hai ka mo mukadto na industry ma-apply nizo ini siya. Okay? So, medyo complicated kay grabe na kahamok, di ba? Kabantay ka mo. For example, nagbayad na si De La Rosa, automatic diri mo okay, automatic sub diri. So, daghan ni mga conditions na nahitabuan ni. Grabe na ng mga F. No? Kabantay ka mo, formula diri, F, may computation baka doon nahitabo. Diri sub F, diri sub, okay? Ana, dyan na yung mga computations na nahitabo. Okay? So, please, lantaw o focus. Again, ang murad strategy, pangitaan ay a-desire nizo buhaton. Okay? Kay para dili ka radyo kung grabe ka time consuming kung maghimo na. So, exercise, amoy na ang pinaka-last o medyo complicated do. So, kung dyan ako mga grade 7 din na mangita, you are very much welcome na mulantaw. So, welcome to Excel na ginagamit na sa real life. Real life ha. Dili na siya kung pareho sa ibang subject na memorize on ra nimo kuman, then pag abot nimo sa trabaho, di na nimo ma-apply, di ba? So kani akong ipakita na Excel is real life. Pwede ni gamiton sa Surigaonon, pwede ni gamiton sa water district or prime water, or pwede ni sa bayay mismo. Or sa iso tindahan, kung jay mangutang sa iso, sabuton nizo mangutang, or kung nagpautang ka o lending ka, kung mulabay sa sabot nizo na time na bayaran, plus 20% ang isang plus 20% ang isa bayaran sa isa overall na bills. So, isa doon sa kani application na ini sa again ng Excel sa real life para ma-appreciate nizo na ma-apply ba dyan. Okay? Kay base mo lang ka muna ay computer man na. Di man na magamit sa real life. No. Computer is a practical subject. It is also a skill. Skill na once ma-acquire ni mo, bahala makalimot ka, ma-recall ra ni mo. Isa sa advantage ni kay daon naman sa YouTube, no? As long as dili na ako i-delete, which is I don't plan to delete any of my video lessons sa YouTube kay base sunod ng mga generation, base mo sa grade 11 ka kuman. Then pag abot nimo na human nag-graduate na college, nag-accountancy ka, tapos makainumdum ka, tag-uno man ito ni Sir Savidra sa una paghimo ng list, diba? So, search na mo sa YouTube. Makita nimo dito akong klase na 2000, for example, 2013 na. Diba? Accountant na ka. So, makainumdum ko tag-uno man ito ni Sir Savidra paghimo ng list. So, search na mo sa YouTube. Ma-recall na dazo nimo tanan tag-uno ato ni Sir Savidra paghimo ng list. Isa doon sa advantage na akong na-foreseen daan. Kaya ma-apply ka doon nizo ini sa it's either dili pa kumahan but in the near future. Kaya kita mga dodanan mga empleo or magdegosyo. Oh? Okay, so let's start. Again, the same ragyapon. Type anay. Sir, pagkabahon bills, recomputed, due date, alert, paid remarks. So sa ijo, at least napuyo ka tao. Sa ako, dili na ako magnapuyo ka tao for the sake of example. Okay, napuyo ka tao sa ijo. Sa ako, dili. Kanira gapon sila kung gamito ng mga tao. Then the sa ubos is today, paid, yes, no. Amay ni na list na akong gamiton, yes or no, og notice. May notice na rin nakabutang. Note, if overdue, add 20% to the original bill. Okay. Pag na-overdue na daw siya, i-add ng 20% sa original na bill. So, ako siya i-table ang font. Then, diri sa all borders, is ako siya i-patunga, bold, tapos patakong gamay. So, sa bills, of course, kamo na yung mag-buot doon. Okay? So, depende na doon kung pila iso bill. O naman doon na bill, i-check utang ni sa bill sa tubig, bill sa kuryente. So, for example, na 17, 15, 13, 14, 19, 2,000. Tapos dapat mag-represent sila ng kwarta. It's either piso or dollar, no? Depende sa computer nizo kung jay available na yung ana. So, tanggalon na ako. Kana, yun.
So pinakauna nato buhaton ani is ang alert. Kaning alert. Ada sir ang iba no recomputed kay ang iban man good as you can see or observe diri kani iban mga value diri is nagsalig rasab sa iban value. For example, si Rodrigo Duterte kung ako inihimuon na niyang pizza na troho na ako, himuon ako instead na 5 himuon ako nan 9 man diri oh. So kung himuon ako ininan pizza 11 kay diri sa ako 9 pa ang pizza supposedly 10 now, himuon ako ng pizza 11, automatic na waya ang overdue, na waya sa ang ban. So, unahon nato pag-compute ining alert sa nang kaning sila. So, due date. Kano sa ang due date? Kamo again ang magbuot. So, for example, 11-05. Diri sa ako, ang pagka-format sa akong Excel is naguna ang adlaw, adi sir ang month. So, pwede ni Jojo ma-change into right-click, format cell, diri sa number no pwede niyo ma-change date, pwede niyo ma-change on diri so kamoy magbuot kung sino yung una, it's either ang kuan bang maguna ang month or depende sa izo. So dari na change na ako, naguna na ang kay amora gyapon tagsundog gyapon isa nga akong kuan ay okay change na nimo na siya nan month ang naguna tapos dari ang date oh. So turo na kanako bali baylo sila 11-05 yun iya ko sabot nga nung ingani ang kuan ng Excel but don't worry. So pinakauna na formula atong gamiton is today. There is a today dapat ma-determine nato kung unay pizza kuman para may bawa nato kung overdue na ba siya or due date na ba siya or maya pa. So sa pagkuha formula is today kana amo doon sa ang formula sa pagkuha ng today. Today is equals to today. Yun. Dapat dyan opening and closing na may tawag ini parenthesis. So, according sa akong laptop, pizza noibi pa kuno kuman. So, since pizza noibi pa kuman, dili pa overdue ining ibang dire. So, let's try kaning Kambonggo. Himuon na ako sa na ubos-ubos sa pizza noibi. Let's just say Pizza City. Okay. Yun. Now, diri kita sa alert. Lantawo, please, kay medyo complicated ang mga formulas na ato gamit. Alert is equal to if. Lantaw, if tab due date kani due date formula nato is less than. Click na ako si today. Then if for. Satan? If for taglak dazo na ako si today kay para dili mo duyog siya. I hope nasabtan niyo. Taglak na ako si today kay para pag fill handle na ako dira pa singod sa ubos dili mo duyog ini. Okay? Then kama kung overdue na, kung ang due date is less than mas ubos pa diri na pizza kuman, assuming amoy ng pizza kuman, kama then kung overdue na or kung tinuod ini na mas ubos ko no inin due date kaysa sa diri na pizza, then magbutang ako ng overdue, yun. Kama, else, wayay ako ibutang else. Blankora, kani blankora ang ako ibutang. Enter. So, wayay na itabo kay tungod. Dili man siya add na. Okay, very good. Ano na overdue man lang tao? Again, ang formula, ako explain. If, mas ubos si Pizza City kaysa kan Pizza 9. That is why nahimo na siya nan overdue, di ba? If Pizza City is less than Pizza 9, which is true, overdue. Else, wayay ibutang, di ba? Kabante ka mo sa iban, wayay nahitabo sa iban kay tungod dili sa mas ubos. Okay. So, down ay ato alert. Next nato butangan is recomputed. This one, recomputed. Okay? So, ang recomputed, mag-base siya sa alert. Kay kung dili pa sa overdue, the same magyapon ang ija bayronon. Kung overdue na, mo plus 20% kita gikan diri sa ija bayronon. Okay. Recomputed, lantaw please, kay ang formula ni ija medyo complicated. Recomputed sa isang bills. Ang formula ni ija is if alert is equal to overdue, kana ang alert is equal to overdue, then bills times, kinahanglan nato computon ang 20% ng ato bill. Then 0.2
Plus sab nato sa ija bills. Kaugalingon. Kama kana. Sige. Ato compute na anay manumanuhon pinaagi sa calculator. Unsaon nato pag compute nan 20%. Okay? So, calc. Okay, para sa iba naglibog sa akong formula, ako explain nganong ingana man, nganong nakaabot man ako doon. Kung kumputong ko na nato ang 20% ng kaning 1/3, unsaon man nato pag compute. Tapos dapat i-add nato ang 20% sa ija rasab sa 1/3. So sa sunod lang, 1/3 times 0.2. Okay? Amo ini na formula. 0.2 to bill times 0.2 equals. So, ang 20% ng 1/3 is 260. Tapos, zone 260 daw, i-add rasab nato kan bill. That is why, nagbutang na ko ng plus ng bill. Diba ang note diri? Add 20% to the original bill. First, compute ani nato pila ang 20% ng kaning 1/3, which is pila to? 260. Then, kanin si 260, i-plus rasab nato kang 1/3. So, 260 plus 1/3 equals 1560. Try daw nato pag himo diri kung makuha ba niya. Kung sakto ba ang kaning 1560. F logical operation is click kani is equal to overdue comma then dapat choy computation may tabo. Ang computation may tabo ibutang nako sa kaning parentheses. So diha gusto nako i-compute ang 1/3 kani 1/3 or value ng B4 which is 1/3 times 0.2. Okay? Sorry, pag anak ko human excited sab ka. Adto na 260 plus si Zara sab mismo ko galingon B4 or 1/3. Enter. Sakto ba? 1560. Okay, very good. Sakto, sir. Kuha ko nato sir ang